Pero ang pinakamasarap sa lahat ay yung kasama mo ang mahal mo sa isang pagtitipon, katulad nito. At kumakain ka ng isang dinner na talaga namang libre. Yun ang pinakamasarap. Hindi, joke lang. Hindi ko alam kung merong something involved na ano dyan. Pero pinakamasarap talaga yung kasama mo yung pinakamamahal mo. Kumakain kayo, sinusubuan mo siya, inaalisan mo ng tinga. Ang sweet naman na naman. Sobrang sweet naman. At mas masarap yan kung nasa isang barko kayo. Alam mo yung mga cruise ship, alam mo yung, di ba, andyan yung Starly, o andyan yung Cancer, yung mga papunta sa Hong Kong, yung mga cruise ship na ganyan, na pag-aari yata ni Tirso Cruz. Kaya tinawag na cruise ship. Anyway, okay. Merong masarap na ano dyan masarap na, ginawa nila kasi lang kanta yan ginawa nila ng ano yung, pinamagitan nilang cruise na yan, here's the song. Para sa... Gusto mo cruise? Ng landas. Sino nga ba ang kanta niyan? Ito yung sa cruise din. Kasi Nora Brian Pip. Baby, let's cruise
song para sa set na to. We still have one more set to go. Papahinga lang po ng konti. At yung pong gusto namin pasalamatan ang Lechano for inviting us over. Okay, maraming salamat. Thank you.